Aasahang incentive sa matatanggap mula sa Office of the President ng gymnastics superstar na si Carlos Yulo sa pag-uwi nito sa bansa. Siyempre meron, no? Ang alam ko yung manggagaling sa ating Philippine Sports Commission ata yun, no? Meron na siyang assured na 750,000. Pero pagpupulungan pa po sa Office of the Executive Secretary kung magkano talaga ang karagdagang incentive na ibibigay ng presidente. Dahil kung matatandaan ninyo, yung mga nagwawagi naman sa mga international events na ganyan, meron pa pong karagdagang pabuya na binibigay ang Office of the President. Congratulations muli po kay Carlos Yulo. Mula naman po kay Laila Salaverria ng Inquirer, the Senate found that Pharmaly and its executives may not have paid the proper taxes after bagging multi-billion pesos deals from the government. What is the administration going to do about this? Will it support a tax audit of these government suppliers? Kung talagang hindi sila nagbayad ng buwis, kailangan habulin, no? At hindi pa naman covered yan yung tinatawag ng prescriptive period, no? So ang sa akin po, ang unang issue, overprice. Wala. Ang susunod na issue, may paglabag ba ng bidding rules? Wala, dahil sa batas na yan. Pero ngayon, ibang isyong linalabas nila, non-payment of taxes. Ay naku po, siyempre po, ang ehekutibo ang mangunguna na mangolekta ng taxes kung talagang kinakailangan kolektahin yan dahil kinakailangan natin ang pondo sa panahon ng pandemya. Huwag po kayo mag-alala. Hindi po natutulog sa pansita ng ating BIR. Kung talagang may kulang pong taxes, hahabulin po natin yan. Opo. That is guaranteed. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.